Kalugurang mga kapatid, inasalpantayanan, minsan po ating may Facebook message na ako, metong yung mami, problema yung anak ng 3 years old. Nga nang sinabing mami, among, yung baby ko po, sobra yung kalikot. Minsan po, aliyang makiramdam ka po, 3 years old na po. Okay mo po ba minsan babarugin yung baby ko? Sinabi ko ang mami, takalya pali ay pintiyan ng anak mo. Imulat mo kaya, imusto at mali. Agyang kumyakiya kaya pamagdisiplina mo. Pero hanggang binit, may babarugan yung anak mo. Nga nang mag-message back, mami, kaso mo, puta pumalik binye, ing burina, kumyakya po. Lalo na po mo, rengali dapat piyalungan. Papyalungan na lang, lalong-lalo na yung kutsilyo. Sinabi ko ang mami, ating anak, patsi binye, ing burina, magkasadla. May papansinan kanita. Pagsinig kasatsi nga nakmigtantramya, buri na kanita, yang masunod. Aliwayi ka. At sa sana, bisang mamintukya ka, bisang magiramdam. May papansinan. Di na-realize na ning anak. Palaiga na ganang buri na, yang masunod. Bulo nga may disiplina ning anak mo, kaya ang mura ng edad na 3 years old, datang yung aldo. Yung bisang matuki. Patukya na kaking balang purina. Yung metong anak yung kayang formative years, 3 to 4 years old, masakit lang dili. Yung stage growth na yung metong anak. They want to assert their will. Burita maging malaya yan. Malaya na, but they are not yet free. They still need guidance and the loving hands of their parents. They want to assert their will. At numisan ng karelang yes, it is a no. At yung karelang no, it is a yes. At yung kupong kilalang anak ko, at atin niya ngayon buri, magkasad siya. Magtakala rin ang kapatid, nang nuno ka rin na pulot ito. Pulot na palagi ang anak ng Mida. Pekya po saan napotang magkasating Aro ka yan din kapatid na. Ang naging anak, naming kasat, uling patsipa na kasat ko. Pekapulanda ko rin kuya Chico, So, may walay kayang kabusitan. Ang buwan kayang pamagitan trams. My dear brothers and sisters, kanita yan lumubing pengari. Itulig na yung kaisipan ng anak mo, bang may pakayap yaw gali. Talagang masakit at masakit yung magdisiplina o di kailangan. Kailangan mahabang pasensya. Thank you po akong kin-advise yung anak. Yung gawan ko po itamo, dakal kong salamat. My dear brothers and sisters, if there is one thing that a child should learn in his or her tender years, yapinitang act of obedience. Kailangan niyang maminto. The child has to conform with your will. Uling balo may mayap ang pamaro. E nababalo ng anak. He has to obey. And obedience is a sign of humility. Dahil kayong anak, sana paminpan niyo rin kay Ariyo. Eko masya sa buntok. Eko teter ko. Eko magdabo. Your parents know best and know better than you. Nya maminto kayo. My dear friends, number 2. Iwasan tamo sana itang mipapangalalo na rin anak. Numisan din anak mipapangalalo la, uling pare-pareho yung lugod. At yung favoritism ka rin kay Ari. That is not healthy for a child. Nung ating kang paborito ka rin anak mo. Map nung sport na rin anak mo, maybe they will learn to live with it.
putang college graduate na lang. Pero habang high school, habang elementary na pa, they need your love in as much as your favorite child needs your love. They need it. At sana'y kayong pengari, paramdam yung marenganak yu. Inlubod yung marena, pare-pare. Nung masakit siyang metong lingapan me, nung may-birthday yung metong panyaliming regalo, nung sinabot sa king contest yung metong parangalan me, explaining it to your brothers and sisters. Yung tagumpe ng kuya yung tagumpe tayo. Let's celebrate. We are one family. Let's support one another. Birthday na. Siyempre, yung center of attention. May graduate siya. Valedictorian niya. Siyempre, parangalan tayo. Let them share in the victory of one another. At di kayong kuya, yung parang dam kahit kapatid yun, the boss, no? Di kayong karelang friend. Pwede man tabi karela. Lalo-lalo na. Putang ito bago rin assignment doon. Ida sana nga nakita na ang wali mo. Bang kasawag niya kaya. Ida sana pantin may wali mo nung mamipima mo. Ida sana turuanan mo rin kapatid mo. Kitang masanting ang pamiyutos. Meron kayong pamilya. Alam may papangalaro. Kung sa sabihin pangalit, maminto kayong anak mo, Ali. Make them feel that you serve one another. In matters of service, we are on equal footing. We are all servants of the Lord. We are all servants of the family. Alam ni papagmatas. Alam bossy. Maliban mo siguro yung dati. Huling mapagalya. Di nang tayong respeto yung painawa na. Di nang tayong special preference. Kaya pamangana. Uling patseme sa kitsay dati, mahal musta mo, magsabi rin budget ng pamilya. So, be considerate to your mother or father. If they are working fathers or mother, they need it. Mapagaloro mo, pagalan mo pa, kali. Pagdirit na yung dati mo, ay dati nung ka, pag-serve ka. So, pag kay mami, ore-ret sinelas mo, you serve your daddy because itang gagawa na kaya kayo, biro-biro. Papagano na kang daddy. Papahana na kang mami o limago-braya na ka. They deserve your service. Loving service. Value anak, patsegyawayo ka. Arumi lang ko yung pagalima mo, ko'y daddy mo. Uling lang may pangutang alo. Papagin mo you respond in love and service to their acts of sacrifices. So, alasan ipapangalalo kay meto mga pamilya. Nune ipapanyuyo. And then number 3, iwasan tamo itang pasuyo ang pong pasilbi. Etara sana pautos. Learn the act of service within the family. Nalimburin mo sabihan. Di kayong pengari, Putang chono kengin dengan anak yu. Ituloy lang maglutong nasi. Uling there are times, ay mami, mapagalya, layo pa. So anak, nung ala ko pa, makanyanin maglutong nasi, ne. Makanyanin takal, makanyanin dano. Putang switch meaning rice cooker, automatic mag-open na na. Banggita ka ng tanggo, magdala na akong ulam, manganta na. So, iturumin maglutong nasi ng anak mo. Banggita nila, mami, ala ka pa niya ang pamiglutong nasi. Ay, Diyos ko naman, anak. Sana may disposition na ka. Niya mo iturong lutong magnasi. Iturong niya naman maglutong ulam. Basic. Sinigang, pangat. O kaya naman, adobo, ang pompasi. Very basic. Banggita naman ay kaya, biya naman busit din anak. Masaya na ulit, biyasa na naman magluto. Ituro niya naman mamili. Huli nga ako, manibat niya nga na ako, dwa ko uniform eh. Kaya rin kung may gamit ang panahon, 15K na na akong polo, ang point na na akong pantalon, short pants, isabit ko na nareta so that by tomorrow morning, malaki na lang.
I have to do it. O dwala rin polo ko. At dwala rin short pants ko. Yan teologian kami, tidwanan mong sutana. E mo itang biyasa yung mamiping anak mo. Biyasa yung magluglugi malan. Biyasa yung manyable malan. Yan ang makararaging pamanyable. Palang pagpagmaya pa. At yan ang makararaging pamamalansa. Di kami mamalansa ka rin sutana mi. Ang fleet kailangan pakapalansa mi. Ingabulot yung pantalon. Aro talagang matikas yan. Medong bumikamali niyang kaya pamamalansa. Niyang grade 2. Niyang grade 2 ko pinangasan kaya palansan ka na akong medyas. Kinwagin ang palansa muli nga sa niyang kapali. Pero ang sakit ang medyas ko, Diyos ko, may laso niya kapit na. Mitakutan ko ang mami ko, ba't ang mga nanak. Ninano ko, pelan sa aming medyas mo. May laso ito, may kapit na itong medyas ko. So wala ng palansang diuling ngeni. At yun ang kontrol din ang palansa, cool, warm, a little bit warm. Balo yun na ito. So ituloy lang rin anak you to serve one another. The spirit of service within the family. Tidak sana nga tana mo mamasa kare kaya beta mo. Tidak sana nga naka mo mamasa kani mamo kang lola mo, kang tatang mo. Kailangan kingobrang bali. Kaya saan tama naman. At hindi pupunto na ng gas ka rin ng tamo. The humility of a child is manifested in obedience. The humility of a child is manifested in ang kaya mga lalo. At inyang contentment in sarili na. Kaya makipag-power play, alang power struggle, alang ere, alang keta sa nalo, kababalo. And the humility of a child is manifested in service to one another. Yan yung burin ng mirang hinapong ginukera tao. The spirit of obedience, the spirit of accepting one another, ito sana nga tami papangalalo. Let us rejoice nung di nga liwa, mas magaling lagi ang tao. Nung mas maunlading karelang negosyo, ita pangalalwa nita, magsumikap tao. And let us live in the spirit of humble service to one another. Nga, ikaw yung anak, yung masakit kay mamo, ikang magluto, ikang mamipi. Ikaw yung talasawa, nung masakit kay asawa mo, ikang mamalengki, ikang mamipi, ikang manyable malan, at yung akakit na resiping mong balik, mo pikarili. Talagang na. Kinuha kinabi at pepasalamat sa iya. Piraso niya bini, karigan disipulos na kalaban niya iigawan at kananya. Itiya ikalang katawan kami daw para kaya.
Makanya mo naman kaibat pinapunan kinwaning galis pasibayo niyang pagpasalamat kaya at binining galis parigantis ipunas na tanggaban niya iigawan at minungkaw kanili. Pinigay galis ng kalamang daya indayan bayo at alangang tipan kami bubuk parangya tayo at parang samtang tao bangkyan na ipatawaran na rin kasalanan. Dagdan niyo ini bilang kabilangan kanan. Ipasya tayo ng misteryo ng kasalpatayan.